Tatlong taon ang lumilipas ngayon at sa loob ng kampo ng Bloodfire Heavenly Sect ay nagtatayo ngayon sila ng mga karagdagang tirahan pa. Nakatuon ang pansin ang lahat ng mga miyembro ng Bloodfire Heavenly Sect sa kanilang pagsasanay sa paparating nilang laban. Mapapansin ng lahat ng mga miyembro nito ay nakakalbo na kagaya ng kanilang sec master kaya naman sinasabihan niya ang mga ito na huwag nilang pakialaman kung nalalagas man ang kanilang mga buho dahil ang kanilang karangalan sa pakikipaglaban sa bawat labanan ay dapat nilang dinadagdagan ang katapangan. Sa kalagitnaan ng pagsasanay ng mga ito na pinapanood ng sec master ay dumarating ngayon si Calm Sky. Nililingon siya ng sect master na ngayon ay nagugulat na lamang at nagtataka kung ano ang nangyari sa kanyang junior brother at bakit ganito ang itsura niya na punong-puno ng benda at bagbog na bagbog. Ipinapaalam lang naman ikalas kayo sa kanya na ito ang resulta ng pagkakawala ng kanyang katawan naging dahilan ng pagkakabawas ng kanyang cultivation at ng lubos na pagkasira ng kanyang vitality. Ngunit karamihan ang mga pinsalang natamo niya ay mula sa kamalasan na hinarap niya habang pauwi. Sinasabi na lamang ng sect master sa kanya na hindi naman yun ganoon kalaking problema. Tumitingin na lamang si Calm Sky sa likuran ng kanyang sect master at tinatanong kung ano ang ginagawa nila. Sinasabi lang naman ng sect master sa kanya na nagagawa ng tapusin ang kanilang mga disipulo ang kanilang pagsasanay at nakabalik ito sa tamang pagkakataon. Nagtataka na lamang si Calm Sky kung anong ibig sabihin nito kung saan ipinapaalam sa kanya ng kanyang senior brother na oras na para labanan nila ang Great Yan ng magkakasama. Sa pagbanggit pa lang nito ng Great Yan ay kaagad niyang naaalala ang sinapit niya sa dakilang deity slaying elder. Natatakot na lamang ito at kaagad na sinisigawan ang kanyang senior brother na dapat silang lumayo mula sa Great Yan. Patuloy niyang binabalaan ang kanyang senior brother na may hindi inaasahang powerhouse at napakalakas na eksperto sa Jade Pure Sect ng Great Yan. Nakasalubong niya ito at hindi man lang niya kayang tanggapin ang isang teknik mula sa kanya kaya naman dapat muna nilang itigil ang pagdedeklara ng digmaan laban sa kanila. Nagugulat naman dito ang kanyang senior brother at tinatanong kung seryoso ba talaga siya dito. Sinasabi lang naman ni Calm Sky na sa tingin ba niya ay magkukunwari at magsisinungaling pa siya na magmukhang ganoon. Sa kabila nito ay sinasabi lang naman ng kanyang senior brother na tapos na sila lahat ng mga paghahanda para sa digmaan at ang gagawin na lamang nila ay ang magtungo sa Great Yan. Kung aatras daw sila ngayon at hindi itutuloy ang plano ay masasayang lamang ang lahat ng kanilang mga paghahanda. Maliban pa rito ay nagawa ng kanilang sekta na tagumpay na pag-isahin ang Great Way kaya naman napakataas ngayon ang moral ng kanilang mga tauhan kayo naman masasayang lamang ang kanilang lakas ng loob ngayon kung hindi sila susugod. Sinasabihan lang naman ni Leo Hui sa kanyang junior brother na kailangan pa nilang mga laptop ng karagdagang impormasyon kaya naman magpapadala muna sila ng isang grupo para mag-imabasiga. Maliban pa rito ay mayroon din sa kanilang panig ang tinawag nila na Body Integration Realm Expert kaya naman ang kanilang pagkakataon na manalo ay hindi kasing nipis kagaya ng kanyang inaakala. Kalmado lang naman na ipinapaliwanag ni Combs kay sa kanya na Deity Slaying Elder ay isang tao na hindi mahilig magpapansin at ang dahilan kung bakit nagawa ng Jade Pure Sect na maging ang pinakamalakas na sekta sa Great Yan ay dahil sa kanyang presensya doon. Kung titignan lamang ang deity slaying Eldery magmumukha itong isang ordinaryong void amalgamation realm pero pagbabasihan ang taglay na kapangyarihan niya at ang pinagdaanan niya mula rito ay maaari na lamang yung sabihin na hindi mapapantayan at madaling masukat ang taong yun kung saan kahit ang eksperto na tinawag nila sa kanilang panig ay maaaring hindi siguradong manalo laban sa deity slaying Elder. Sinasabi lang naman ikam Sky sa kanyang senior brother na alam dapat nito kung gaano kalakas ang kanyang pakiramdam pagdating sa mga ganitong bagay kaya naman mas mainam na hindi mo na sila umatake doon at maging ligtas na lang. Dahil dito ay nagpapas siya na lang ang sect master ng Bloodfire Heavenly Sect na ideklara sa lahat ng mga naruroon na sisimulan nila ang pag-atake nila sa West Abyss State. Nang marinig ito ng mga kalbong sundalong naroroon ay nagtataka na lamang sila dahil hindi ba ang kanilang pakay ay ang Great Yan. Maliban pa rito ay hindi ba sa kabilang bahagi ng Great Yan ang West Abyss State. Hindi na lamang nila maintindihan kung bakit lalayo pa sila sa kanilang orihinal na pupuntahan. Ipinapaalam lang naman ang kanilang sect master sa kanila na ang Nine Dragon sect ng West Abyss State ay kumakaharap ngayon sana napakalaking gulo ang kailan lamang kaya naman ito na ang kanilang pagkakataon susugurin nila ang mga ito habang mahina pa sila at patutumbahin lamang sa isang mabilisang pag-atake. Pinapahanda niya ngayon ang kanyang mga sundalo para sa kanilang paparating na pag-atake. Nang marinig ito ng mga sundalo ay nagsimula itong magdiwang dahil sa wakas ay makikipaglaban na sila. Umaalis naman na si Comsky doon at sinasabi na kung dumating ang tamang panahon ay sasalarin siya sa laban at gagawin ang kanyang bahagi para sa kanilang sekta. Nagpapasalamat na lamang dito ang kanyang senior brother habang si Comsky naman ay patuloy na iniisip kung bakit ang isang eksperto na katulad ni Hanju ay nananatili pa rin sa Great Yan. Sa loob naman ng bandang hilaga ng Great Yan sa kabundukan na napupuno ng niebe. Sa loob ng isang kweba ay nababalot pa rin ng usok si Dian Su habang kinakaharap ang mga Demon King nito na nakaluhod sa kanyang harapan. Sinasabihan niya ang lahat ng mga ito na simula ngayon ay lahat ng mga Demon King ay magiging kanyang mga Demon General. Tinatanong niya ang mga kinakaharap niya ngayon kung may trabaho sa kanya sinasabi lang naman ng kahoy na susundin nila ang utos ng kanilang demon king. Nagtatanong din ito kung kailan nila sisimulan ang pagpatay sa mga tao ng Great at lilinisan ang kalupaan gamit ang kanilang dugo. Tinatanong na lamang ni Diane So kung ano ang ibig sabihin nito na patayin ang mga tao at kailan pa niya sinabi na gusto niyang dumb anak ang dugo ng mga tao. Habang nakaupo roon ay napapansin na lamang ni Dian Su Xiang Tiandong na nakaluhod lamang doon. Kaagad niyang napapansin na isa itong kalahating demonyo at kalahating tao. Ang mas nakakakuha ng atensyon niya ay taglay itong makapangyarihang aura na magaling niyang naitatago kaya naman hindi na nakapagtataka na hindi ito napapansin ng iba. Tumataas pa ang interes ni Dian Su Xiang Tiandong kaya naman nilalapitan niya ito at pinapapunta sa kanya. Nagugulat na lamang si Yang Tiandong dito at kinakaharap si Dian Su. Nararamdaman niya ang purong sindak at kilabot na pinapalabas ng Demon King sa punto na nasasakal na ito. Ang pressure na pinapalabas ng Demon King ay sobrang nakakatakot at parang titig na mismo siya sa kailaliman ng mundo. Ngayon ay naiintindihan niya na ang Demon King na si Danny ay ang tunay na Abyssal Lord. Napapatayo na lamang si Yang Tiandong doon at habang kaharap ang Demon King na si Dian Su ay alam nito na katapusan na niya. Sa loob naman ng Nine Dragon Sect ay matatagpuan na lamang ang Sect Master nito na nakabalot sa isang malaking bola ng bato gamit ang mga kadena. Paulit-ulit nitong tinatawag ang pangalan ni Wei Yuan na ginagamit lamang ni Huang Zun Tian bilang kanyang katawan. Sinasabihan niya si Huang Zun Tian na hinding-hindi niya siya papatawarin sa kanyang buong buhay. Habang may hawak na kutsilyo ay tinatanong na lamang ni Huang Zun Tian kung ilang taon na ba sa tingin niya ang nakakalipas simula ng makabalik ito mula sa Jade Pure Sect. Lumalapit sa Huang Zun Tian sa sect master at itinututok sa kanya ang kutsilyo habang ipinapaalala dito na labing anim na taon na ang lumipas. Sa buong labing anim na taon na yun ay alam ba niya kung gaano siya nagdusa dahil simula nang makabalik siya mula sa Great Yan palagi na lamang niya siyang inuutusan at kailangan kunin ang kanyang permiso para sa lahat ng bagay na gagawin niya. Napakarami rin niya ang pinagdaanan na gulo para lamang kumbinsihin ang kanyang mga alaga at sa wakas ay sa kanyang mga palad na ngayon ang sect master na ito. Sinasabihan lang naman niya si Huang Zun Tian na ang junior brother na kilala nito ay hinding-hindi ito gagawin sa kanya kaya naman tinatanong na lamang niya ito kung sino ba talaga siya. Itinutok ni Huang Zun Tian ang patalim sa leeg lalaking ito at ginigilitan siya. Pagkatapos natapusin ang sect master ng Nine Dragon Sect ay lumalabas ngayon si Huang Zun Tian mula sa silid kung saan binabati siya ng mga alagad nito bilang ang bagong sect master. Tinatanong siya ngayon ng kanyang mga alagad kung ano ba ang susunod nilang gagawin para sa ikauunlad ng kanilang sekta. Sinasabihan lang naman sila ni Huang Zun Tian na wala naman masyado silang kailangang gawin at ipagpatuloy lang ang kanilang cultivation. Iminumungkahi ngayon ng isa sa mga alagad niya na papaano na lang kung ipagpatuloy nila ang kanilang paghahanda para atakihin ang Great Yan. Nang marinig ito ni Huang Zun Tian ay kaganyang nililingon ang nagsabi nito at sinasabihan silang lahat na simula sa araw na iyon ay wala nang sinuman sa loob ng sect ang iyon na maaaring banggitin ang pangalan ng Great Yan muli at kung sino man ang gagawa nito ay haharapin ang kanyang galit. Sa loob naman ng kuweba ni Han Ju ay ipinagpapatuloy niyang gamitin ang kanyang libro ng kamalasan kung saan isinusulat niya ang pangalan ni Daoist Calm Sky. Napapansin na lamang niya na sa tinagal-tagal na paggamit niya ng libro ng kamalasan ay hindi pa rin ito nagpapakita ng kahit anumang resulta. Napapaisip na lamang si Hanju na hindi ba magiging mas mapapakinabangan pa niya ang librong ito kung ibebenta niya ito o kaya naman ay gamitin na lamang niya na panggatong dahil hindi man lang nito kayang patayin ang mga taong gusto niyang mamatay. Kinaalala na lamang niya na masyado siyang pabaya sa kanyang pinakahuling laban at hindi niya inasahan ang kanyang kalaban na maging ganoon kaingat. Pati na rin ang libro ng kamalasan ay hindi siya kayang tulungan na tapusin ito kaya naman sa susunod na makikita muli si Han Ju at isa pang kalaban ay sisiguraduhin na niya na gagamitin ang kanyang pinakamalakas na atake sa unang segundo pa lang at tatapusin ang mga ito kaagad. Habang nag-iingat ngayon si Hanju ay bigla na lamang na naririnig niya ang Sect Master na tinatawag ang kanyang pangalan. Mabilis itong tumatakbo papunta sa kanya at sinasabi na may dala itong masamang balita. Tinatanong na lamang siya ni Hanju kung ito ba ang tungkol sa 10,000 taong gulang na Demon King na papunta para atakihin sila o ang Bloodfire Heavenly Sect. Sinasabi lang naman ng Sect Master na wala dito at ang problema nila ngayon ay si Wei Yuan ng Nine Dragon Sect na kinalaban niya noon dahil may narinig itong balita na siya ngayon ang naging bagong Sect Master ng Nine Dragon Sect. Tinatanong niya ngayon si Han Ju kung sa tingin ba niya ay babalik ito para maghiganti muli sa kanila. Nang marinig itong ni Han Ju ay nagtataka na lamang siya dahil nagawa talaga ini -e Journey na maging ang bagong Sect Master. Naaalala na lamang niya ang sinabi sa kanya ni Huang Zun Tian noon bago ito umalis kung gusto ba ni Han Ju na maging siya ang sect master ng pupuntahan niyang lugar. Dahil dito ay napapatahimik na lamang si Han Ju at iniisip na mukhang seryoso pala talaga siya sa kanyang sinabi. Nakikita na lamang ni Han Ju na mukhang naging sect master na talaga ng Nine Dragon Sect si Huang Zun Tian mula sa system. Habang nakikita ito ni Wang Zun Tian ay pinupuri na lamang niya ito dahil talagang magaling talaga ang matandang 'yon. Sinasabi lang naman ni Han Ju sa Sect Master na hindi nito kailangang mag-alala dahil may paraan ito para sa iniintindi niyang paghihiganti ni Wei Yuan. Ipinapangako lang ni Han Ju na hindi na 'yon babalik para maghiganti pa sa kanila. Natutuwa dito ang Sect Master at kagaya ng inaasahan nila rito ay hindi talaga siya mapapantayan. Aalis na sana si Hanju mula roon kung wala nang sasabihin ng sect master dahil ipagpapatuloy na nito ang kanyang cultivation. Pinaghihintay muna siya ng sect master kaya naman tinatanong siya ni Hanso kung ano ang gusto nitong sabihin. Nais ngayon na malaman ng sect master kung gusto ba ni Hanju na maging ang ikaapat na sect master ng Jade Pure Sect napakarami na nitong ibinigay sa kanilang sekta sa mga nagdaang taon. Dahil sa kanyang mga ambag ay karapat dapat siya sa posisyon ng sect master at wala nang iba na mas nababagay pa sa posisyong yun maliban sa kanya. Simple lang naman na sinasabi ni Hanju ang kanyang sagot ayaw talaga niya ito. Nagpatuloy itong nagtutungo sa kanyang kuweba at iniisip na hindi talaga para sa kanya na maging ang sect master lalo na ang pagkakabugbog niya araw-araw. Maliban pa rito ay hindi na siya magkakaroon ng kahit anong oras para ipagpatuloy ang kanyang cultivation. Ang sect master naman ay patuloy na nagmamakaawa kay Han Ju na pag-isipan ang kanyang inaalok ngunit wala talaga itong pakialam at nagtungo na sa kanyang kuweba. Naiiwan na lamang ang sect master na nakatayo roon habang si Zon Chang An ay may hawak na timba at nagtutungo sa kinaroroonan na ng munting fusang tree na ngayon ay nagawa ng lumaki. Dinidiligan nito ni Zongqiang at habang tinitignan siya ng sect master ay napapansin na lamang niya na pagkaraan ng napakaraming taon ng napakahirap na cultivation ay gagawa na ngayon ng bundok ni Hanju na magkaroon ng malaking pagbabago. Naalala ng sect master bago pa ang pagtubo ng punong yun ang bundok na yun ay hindi man lang kayang makapagpalabas ng makapal na spiritual chi. Dahil dito ay os na lamang niyang malaman kung anong klase ng treasure yun na itinanim nila. Maliban pa rito ay nakikita niya ang manok ni Hanju at ang cultivation ng demonic pet na ito ay nagagawa ng maabot ang golden core realm na nakakagulat dahil mas malakas ito kaysa sa ilang mga disipulo ng kanilang sekta ginagawa silang mas mahina kaysa sa isang manok. May isa pang napapansin niyo ng sect master na dumadaan na isa pang golden core realm na demonyo. Kagad niyang nakikilala ito bilang si Yang Tian Dong, Humaharap si Yang Tiandong sa kanyang master ipinapaalam ngayon ang kanyang pagbalik. Nagkukunwari naman si Han Ju na galit at sinasabihan si Yang Tiandong na buti naman na talang ang panito na bumalik sa kanila. Kaagad na yumayakap si Yang Tiandong kay Han Ju at nagmamakaawa habang itinukwento na dinukot siya ng Demon King at pagkatapos noon ay napakarami niyang pinagdaanan hanggang sa maging isa siyang Demon King. Napakarami niyang demonyo sa ilalim niya at mayroon itong responsibilidad para pamunuan ang mga ito. Sinasabi lang naman ni Han Ju na hindi na babagay ang kanyang ipinapakitang imahe sa kanyang pagiging isang demon king. Umiiyak na lamang si Yang Tiandong at sinasabi na sino ang mag-aakala na ang pinakamalakas na Demon King na nagawang umusbong sa Grade Tian ay ang maalamat na Longevity Demon King at dahil dito ay nalalaman ngayon ni Hanju ang tunay na pangalan ng 10,000 na taon na Demon King. Habang natatakot ngayon ay sinasabi na lamang ni Yang Tiandong na ang mga orihinal na Demon King ng Grade Tian ay kinailangan na sumailalim sa kanya at pinilit pa niya siya na maging kanyang anak. Mayroon daw itong hinandang malaking plano at gusto niyang palakihin ang mga tao ng Great Yan bilang mga pakain para sa demon race. Nagawa na nito na pagalawin ng demon horn na papunta sa border ng Great Yan at aatakihin ang mga klan sa loob nito. Sa mga sinabing ito ni Yang Tiandong ay pinapahulit na lamang niya ang nabanggit nito. Inuulit ni Yang Tiandong ang tungkol sa paghahanda ng Demon King na pag-isahin ang Great Yan. Hindi naman itong gustong marinig ni Hanju kaya naman sinasabi na lamang ni Yang Tiandong na pinilit siya ng Demon King na maging kanyang anak kung saan hindi siya makatangi dahil kung tumanggi siya ay hindi na siya makakapunta paroon. Naiinis na lamang si Hanju dito dahil napakalakas ng loob ng Demon King na ito na pilitin ang kanyang disipulo na maging kanyang anak. Hinding-hindi niya mapapatawad ang krimen ng pagtangkang pagnakaw sa kanyang disipulo. Tinatanong na lamang siya ni Hanju kung gaano ba kalakas ang Demon King na ito. Sinasabi niyang Tian Dong na napakalakas nito at nasa Body Integration Realm sa pinakamababa at bago ito mamatay ay siya ang pinakamalakas na Demon King ng Great Yan na nasa Mahayana Realm at kayang kaya nito napatihin silang lahat gamit lamang ang taglay nitong aura. Habang nakaluhod na ngayon ay ipinapaalam na lamang ni Yang Tiandong na nagawa niyang makalabas at makatakas ng panandalian dahil rason nito na tinitignan nito ang mga makakalaban nila sa Great Yan. Nakikiusap ngayon si Yang Tiandong sa kanyang master na tumakbo na sila. Sinasabihan lang naman siya ni Han Ju na hindi sila tatakbo mula roon na lubos na ikinagugulat ni Yang Tiandong. Inuutusan na lamang niya ang kanyang disipulo na bumalik kaagad at ipakilala si Hanju sa Demon King na si Dian Su. Dapat niyang sabihin ang kanyang pangalan sa kanya at sabihin din na isa siyang tagahanga nito. Gusto lamang ni Hanju na maglagay ito ng magandang description tungkol sa kanya at hayaan siya na magkaroon ng magandang impresyon tungkol kay Hanju. Nang marinig ito ni Yang Tiandong ay napapatanong na lamang siya kung plano ba ng kanyang master na sumali sa kalaban. Sinisipa lang naman siya ni Han Ju at sinasabihan na gawin na lamang niya kung ano ang iuutos nito. Nagtataka lang naman si Yang Tiandong dito ngunit kaagad siyang nagtutungo para bumalik. Tatlong buwan ang lumilipas at nakikita na ngayon ni Han Ju mula sa kanyang system na gagawa ni Suki ng makapasok sa Demon Chaming sect na pinapababa ang swerte nito. Si Zhu Qingju naman ay nagagawang maintindihan ang tunay na kahulugan ng buhay at kamatayan na pinapataas ang cultivation nito. Si Mu Fak naman ay nagagawang swertihin at nakakakuha ng isang Demon Sword. na lamang si Han Ju pagkatapos ng makita na makasali ang kanyang disipulo sa sekt ang iyon at kaya nga talaga nitong gawin ang anuman. Maliban pa rito ay lumalabas ngayon ang notification na sinasabi na ang Demon King na si Dian Su ay nagkakaroon ng magandang impresyon sa kanya at ngayon ay nasa 1 star ang kanyang favorability. Buti na lamang at nagtagumpay ang kanyang disipulo ngunit hindi lamang niya alam kung papaano niya nakumbinsi ang Demon King. Mukhang ang ginawa lamang ni Yang Tiandong ay magpakita ng isang magandang guhit ni Han Ju at ipinapaalam nito mas na ito ang kanyang master habang sinasabi rin na palagi nito na mamanghaan ang Demon Lord. Sumasang-ayon naman dito ang puno na napakaganda ni Han Ju at tinatanong ngayon ng Demon King kung gusto ba niya itong maging kanyang asawa. Nagugulat naman dito si Yang Tiandong at sinasabi na lamang na hindi babae ang kanyang master. Ipinapaliwanag lang naman sa kanya ng puno na hindi niya dapat mag-alala dahil silang mga demonyo ay walang pakialam sa ganoong mga bagay at tignan na lamang niya kung gaano natutuwa ang kanilang Demon King. Ngayon na nasa listahan na ni Hanju ang Demon King na si Dian Su so ay handa na ang lahat ng mga kinakailangan. Nalalaman niya ngayon na nasa ikaapat na level ito ng Body Integration Realm at sa kanyang kasalukuyang ikapitong level ng Void Amalgamation Realm ay hindi malaki ang tsansa na manalo siya laban dito ngunit sa tulong ng Libro ng Kamalasan ay maaari niyang parusahan ito at wala pang tsansa na malaman ni Dianso na siya ang may kagagawan ng mga mangyayari sa kanya. Mula sa kanyang nakaraang paggamit ng mga sumpa ay nalalaman na lamang niya na kahit ang mga mas mataas na cultivator ay hindi kayang hulaan kung ano ang dahilan at epekto ng kanyang sumpa. Kahit na wala pang tala at balita ng kalaban na mamatay dahil sa isinumpa niya ito ay maaari naman ito na inisin nang ginamitan niya kahit ano pa man ang kanilang cultivation basta nakasulat ang pangalan ng mga ito sa listahan ng kanyang mga kakilala maaari niyang gamitin ang libro ng kamalasan sa kanila para makaranas sila ng malubhang kamalasan at may sumpa kung isusulat lamang ang pangalan nila ay hindi magiging ganoon kalakas ang sumpa na matatanggap ng mga ito at ito rin ang dahilan kung bakit hindi nagagawa ng mga sumpa na patayin ang mga kalaban niya. Ang nais lamang sabihin ni Hanju ay hindi pa niya nagagamit ang kanyang pagsumpa habang inilalagay ang kanyang buong kapangyarihan. Ang isang sumpa na nilalaanan niya ng kanyang buong lakas ay mangangailangan ng napakaraming spiritual chi. Sa pagkakataong ito ay gusto na lamang yung tingnan kung ano ang magiging epekto ng paggamit ng lahat ng espirituali sa kanyang katawan para lamang isumpa ang Demon King na si Dian Su. So. Isinusulat ni Hanju ang pangalan nito at napakaraming pulang tali na gawa na sa enerhiya ang lumalabas rito. Matapos na gamitin Hanju ang kanyang buong kapangyarihan para gamitin ang libro ng kamalasan ay nagpapalabas na lamang ito ng isang nakakatakot na enerhiya na nilalaman si Hanju. Nakakatanggap rin siya ngayon ng notification na binabalahan siya ang sobrang paggamit ng libro ng kamalasan ay magre sa isang negatibong epekto sa kanyang cultivation.